Sis! Sige, sis. Nice one. Check. Daya na ito mga to. Halika na. Di, kanina ko pa sinisigaw. Bawat score sumisigaw ako eh. Promise. Dalawang score niya, isa ko, tsaka isa niya. Diba yung dukot ko? Kaya bumaba. Tapos yung follow-up niya. Di kasi kayo nag-i-score eh. So what's up mga kawaray? What's up, vlogs? Welcome to my guys! Sapakin kaya kita. So yun mga kawaray, so nandito kami ngayon sa may Port Lubis. Ayan, laro kami dito. Bali, next kami dito sa laro na to. Inaantay lang namin matapos. Alright, kung gusto nyo makakita ng mga lupit na galawan, hindi nyo lang makikita sa tropa ako yun. Malupit nang hinahanap nyo. Maghanap kayo. Tamang tambay muna tayo guys. Tambay mode. Tambay mode muna. Antayin natin matapos yung naglalaro. Tapos pauwi na natin yan. Tapos pauwi namin kaagad. Hanap ka ng 5. Hanap ka ng 5. Oh! Tres. Oh, wag ito pa. Agis! One zero. Hinahanap ka. Traveling. Agis! Wag! Nice sis. 3-1. Ay! Ilalim! Agis! Likod! Uy!
Relax. Sis. Balik. Wait, good, wala. Yeah, good. Agis! Baba! Hey chicks. Nine six, baba! Shooter! Hey! Sis. Change. 06. Follow up nyo, tas dalawa ko rin sa baba. Kuya, galing tayong 7-6. Sus, kanina ko pa sinisigaw yung score. Change na! Change na nga. Kuya, bawal kami umalmas. Hindi nga. Di, kanina ko pa sinisigaw. Bawat score sumisigaw ako eh. Promise. Dalawang score niya, isa ko, tsaka isa niya. Diba yung dukot ko? Kaya bumaba. Tapos yung follow up niya. Hindi kasi kayo nag-score eh. Nice po. Sus. Sis! Gitna. Bagal sis. Sige, bigyan na. Angat. Go, push! Malalim. Agis, kabila! Sige, sis.
Tunayin. Sablay! Eh! Sis! Oh, dito na. Naka-screen. Basis. Tama. Oh, ikaw. Nice one. Oh. Wala. Oh. Lalim ah. Talon. Hoy. Hehehe. Kaya mo? Yung bansa pa ba ito, kuya? Hindi ko alam. Sige. Sige na! Lalim ha! Alam mo, so? Nine power! Oh. Sige, diretso mo. Ang ina mo, sis. Last four. Kasi RJ na lang. Game time. Oh, bansin nila. Sige, ako lang yan, sis. So yun guys, bali game 2. So pahinga muna tayo. Hoy, ayusin nyo, sayang. Sisantihin ko kayo. Nice grab! Two, 0. Oh, ayusin nyo.
Layo, men. Three one, 3-1. Likod, likod. Five one. Five two, 5-2. Diyan ka na. Patay na naman. Five three, 5-3. Five three, ah. Five four, isa. Last touch. Agab alerto. Oh. All five. Six five. 6-5. Seven five. Takpan nyo. Gana. Nine six. Lalaki, oh. Naku, shooter. Chance. Gab! Nice, Gab! Ako na ako. Bigyan na! 1-8. Jump. Sige. Jump.
Ay, pala ko. Gab, labas! Labas! Sige, papasok din yan! Isa pa! Isa! Alam ka ba? Isa lang. Sige, papasok din yan. Doon ka, Paps. Doon ka din. Angat na, angat! Tuwan! Doon na! Jump! Ayan ma. Nice D. 4-3, isa pa. Angat ya. Lol. Okay, tayo. Wag. Boss. Hey. Hot punch. Wag, pressure siya. Usap! Lalim ha! Oh! Oh, tulad! Gira! Papi! Bigay Babs! Wag.
Eh! Sige, tutok mo! Good, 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 good! Good, good, good! Hindi, tumalon ako! Tumalon ako! Tumalon ako! Tumalon ako! Tumalon ako! Tumalon ako! Siya, what's up guys, mga kawarena. So, yun. Bali, hindi na tinapos yung pangalawang laro. Mga pagod na kasi. Nakakahiyaman sa kalaban. Pero, wala, di na talaga kaya maglaro ng mga kasama ko. Tinabla na lang yung pangalawang laro. So, yun, goods pa rin at maganda pa rin yung laban kahit na di magkaintindihan. Okay pa rin. Sport pa rin sila. So yun, normal lang sa laro. Ganun talaga. So yun mga kawaray, no? So, huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, and hit yung notification bell. Right, basta waray, listo. Chura, chura.